Hi mga adas! Another one from Lazada na sad. And wait again. Intro, pasok! And yes, we are back again mga adas. So nanasad, another photos. Unsa may taysa, nakoy question ninyo. Unsa naman itawag nato ani? Di na ni mahug pawagyapon ning unboxing, di naman ni box. This is plastic. So pwede siguro unplasticking? Unsa ba? May word nga unplasticking? Okay, dili lain magagawin tay unbox nato nga wala man oh. This is pure plastic, di ba? So, mo ito mga adas ha? Anyway, sige, para kung ano gihapon, kay si Make TV, maghimo na lang og name, ani, para unsaon ni siya. Para malain sad ba? Sige, mag-unboxing. So, dili na sa ta, unplasticking. Ang order from Lazada. Unsa naman sa di mga adas, bitaw. Ako na sang ablihan kung unsa na sad ni. Di na gini mawa. Ha? Sumpay na gini siya. Si Nutritech nga gunting. Ang atong mahiwagang gunting from Nutritech. Ano na rin? Diretso. Ay, sus, tumuo ka. Paminaw na po ni. Ay, sus. Pero nakanindot na sa gitna. Pwede na di gapon mabox. Uy, kaya nga no. Na-box sa sun. Unplasticking and unboxing with matching bubble wraps. So, unsa man so, pwede na day gihapon mga adas. Unboxing na day gihapon. Unsa naman sa ni? From Lazada again. Okay. Niungot man. Niungot man mga adas. Wait sa... Okay. Buong isa ni uy. Kutsilyo. So. Okay. Pag-iingat pa mga adas ha, kung nakakita kayo na din sa mga Bilbilicious ni Ada Elaine, ay nalang kayo na ninyo pansin na kay anak yun na. O naman kung na-uso ka ron. Lata na awara. What's ni? It's another shampoo. Shampoo, an aloe grow shampoo. Sus, mo din mga shampoos, mga upawonon, sama na ako. Di bitaw mga adas, oy, anak tayo siguro ni bitaw. O, gitestingan sa di ay, ang, aloe grow shampoo. Uy, di lagi siya mabarog. Anong duha sila? Conditioner niya sa? No, puro na siya shampoo. Tara. Nice lagi siya sudlanan. It's because, kuan sa good siya. Aloe vera sa gid siya nga kuan nga shape mga adas. So another suwayanan, and thank you again Lazada sa pag-deliver aning aloe grow shampoo. Bitaw suwayan na mo mga adas kung mo baga-baga pa ba ning buhok ni Ada Elaine. Kay medyo murag nipis-nipis na ning buhok sa Ada Elaine, pero actually nipis gyud ko buhok daan. No? So mo na ni, we will get back to you a week from now kay para atong i-check kung tinuod ba. Tanaw na to. Basig baga na kong buhok after a week ani. Okay, so mga adas, thank you so much. See ya! One eternity later. Hi mga adas! I am back with our verdict aning aloe grow shampoo. Diba as promised ninyo nga balikan tagyud mo kay amo gining gitry. Well, kaming tulo actually ang gitry ani si Bossing, ako, ug si Ada Shenshen. And kaming tulusad na ami lain-lain mi kuan wa mi nagka hiusa sa amo ang rating gyud, lain-lain mi rating. And to sum it up, ang amo ang rating ani niya nga shampoo is 4.4. And 4.4 is still recommended. Now, dili kumukuan as highly recommended because for our ratings sa highly recommended, it's 4.5 to 5. Pero still, di ba? Kung kamo at least sa inyo nga end, you can also try because maybe because sa ako lang ha, since ako man ang naadin karon sa inyo hang atubangan, sa ako for me
I gave it ani nga rating, it is because yes, the shampoo is kanang humot. Di gyud siya ingnon nga totally humot gyud kasi of course kuan man gyud nimo nga aloe vera siya. And maybe sad siguro it's because medyo taason kog buhok, so mo nang magkinahanglan jud kog daghan-daghan nga kuan nga shampoo nga gamiton sa kuha kay para nako dili kaayo siya mo bula kung gamay ra ang gamiton, so mo na. Pero anyway, 1 week ra man sad. So basin pa di ay mga pila na namo kagamit na agi kuan kay pagaingnon pa nga aloe grow, meaning pang hair growers sad siya at the same time, which is kana sad kinahanglan kayo na nako sad kay actually nipis ko og buhok. So ako ginang i-try. So mo nang padayonon gihapon ni namo og gamit, especially ako kay ako gyung i-check nga effective ba gyud. Okay? So mga adas, by the way, kani siya said 4.4 rating, still recommended. So if you want to try it for yourself, anyway, the details will be on the video description. So dara, mag-check ra na ninyo din ha. Okay, and by the way mga adas, I would like to say shout out to Sir Tata Boy Chavez, our Better Ada nga member, and also to Fat Boy TV, our good Ada member. Thank you so much ninyo sa inyong suporta, and for all of you out there who wants to join Make TV's membership. Now, tapad lang when you go to Make TV nga channel, na ay tapad sa subscribe nga button, na ay nakabutang din nga join. I-click lang na ninyo and you will see there 4 levels or 4 categories sa ato ang membership. And mga nagkalain-lain nga mga perks mga adas. Now, we have their first good adas, better adas, and then we also have best adas, and the fourth is the amazing adas. And usa sa mga perks di ay nga ato ang gihatag is ang kanang expertise actually ni Bossing, because mao magini si Bossing nga ganahan gini siya mo share kung unsay iyahang mga na-learn iyahang kuan, and then usa na is ang SEO. So lain-lain nga level sa SEO ang iyahang i-introduce depende sa inyong membership of course. And apart from ana inyo sa ditong makita ang SEO, kana mag-check na ninyo dito once member na ka, mahibaw-an na nimo tanan. And of course, the main purpose of having that perk sa inyong membership is of course as YouTubers. And yes, wa man gyud tay lain nga kanang purpose or aim ani nga kundi ang pa-optimize sa ato ang mga videos, especially of course sa ato ang mga channels. Diba mga adas? So mauna nga again, consider the membership kung ganahan gyud mo, and if you wanna know more about SEO, kay abi ninyo mga adas ha, chika lang gamay. Kung naagi mo'y plano at naagi mo'y plano aning kaning SEO, kung ganahan gyud mo makatun ani, actually it's pricey kung tutuusin, kung kanang ganahan gyud mo magkat-on ani. Pero since Bossing of course ana man siya kanang kuan, ana man siya kabuutan, no? So mo na iyang i-share sa inyo ha through membership. So mo na kamo diha, for those of you who are interested, might consider the joining us. And shout out again to Sir Tata Boy Chavez, our Better Ada. Now it's flash on the screen. Pangita lang ninyo na Tata Boy din ha. And also, please do subscribe to his channel. And mind you mga adas, he's already at 12K. So, mo na siya. So, and also, our good ada, we have Fat Boy TV. Thank you so much. Kay basig, pag-ainon pa kuno niya sa karon kana lang sa, kay ngano, he's planning on kanang moving up to a higher level nga membership. Pero sa karon, pag-ainon pa nga, hinay-hinay lang, di ba? Ngon anak man gyud na siya. So, ang kani siyang SEO day mga adas na atay basic, and then human if ganahan mo kanang adto na sa advanced nga level, yes, it will be under the amazing adas. Kung gusto pa gani mo mga one-on-one session with
with the SEO expert. Bitaw, he's sharing this to you mga adas. It's because kanang iyaha maguning kuan nahog na niya expertise because he's been doing this and this is his work. He's been doing this for years already. Samo na good pagaingnon pagod nga sharing is loving, di ba? So kanang mo ni pagaingnon nga nganong ato ama nang kuan nga kaya ram gid kayo na ma-share, di ba? Kay ingon ana mo pangga ang Adas family. So muna nga ang ang inyuhang membership kay dili basta-basta. So naa na din hatanan. So pwede ra kayo kung karon feel ninyo nga ari lang sa siguro ko sa good. No, pero kung why not maybe after a week may ganahan jud kog maadto kog kuan be better or best or maybe amazing na lang yun kay anyway kani bid ay mga Adas ha kani siya nga membership namo sa Make TV. This is not only good for YouTubers, even katong mga walay YouTube accounts pa din ha, mga channels din ha, you can join. This is open to everyone. This is for Make TV osa. Make it yummy, padung na. Magkuan na sa tanag membership, pero lahi po to siya dito. Lahi mga perks si Make it yummy, si Make TV, and soon Make covers, di ba? So mao na hinay-hinay sa ta mga ada. So mao na ha. Anyway, once again, as for our verdict on this, 4.4 still recommended. And again, join our membership mga adas. This is Ada Elaine. Thank you very much, of course, for always watching and supporting us here at Make TV. Bye-bye! Mwah! Didn't even get to cross. I said I'm moving too far.